Hello guys, magandang araw sa inyong lahat na nakikinig at nanonood nito. Ang video na to ay tungkol sa tutorial pag-convert ng 2D papunta sa 3D. Okay, so ang sample natin ngayon is isang gear, simpleng gear lang. Gagamitin natin dito ang AutoCAD. Ang version nito is AutoCAD 2016. So, simulan na natin. Okay. Punta tayo sa apps. Napin na Autodesk. Then, 2016. Open natin. Bago pa lang lahat, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel para ma-update kayo sa ibang tutorial. Gumagawa pala ako ng ibang tutorial tulad ng Microsoft Word, PowerPoint, Excel. So, marami pang tutorial lang aking gagawin. Ito muna ang una. Simulan natin. Okay. So, first, gumamuna muna tayo ng 2D na drawing. Inaasahan ko guys na alam niyo yung mga basic command ng AutoCAD. So, okay, ang first na gagawin natin is set natin yung unit. Yan, unit. Type ng unit, then piliin natin ang centimeter. Then, click OK. So, after that, gawa tayo ng circle. So, type niyo ang circle, enter, specify center. Okay, click natin dito, then tinatanong dito is radius, so ilagay natin ng 20 and then enter. Oops, maliit, so isum natin gamit ang mouse wheel pala. Then, gumawa ulit tayo ng circle, see? Hanapin natin ang center, yan, center, then ilagay natin ang 16 para sa base ng gear tooth. So, gumawa pa tayo ng isa na circle ulit, yan, circle, then lagyan natin dito, ilagay naman natin ang 17 radius para sa guide ng curve ng tooth ng gear. Okay, there. Then, next is, drawing tayo ng line. Then, line. Click natin yung center, then siguraduhin vertical, horizontal ang takbo ng cursor natin. So, ilagay natin yung, right-click natin itong auto mode. Natin dyan. Then, offset natin. Type ang offset. Ayan, offset. Assume natin ang 2. Okay. Ayan. Select, check. Click mo doon dito. Then, isa pa dito. Ayan. Ayan, gagawa tayo ng profile ng tooth. Gear tooth. So, next is spline. Spline para sa curve na tooth ng gear. Click natin dito. And dito din. Tansyahin nyo na lang kung saan. Gusto ko. Okay. Oops. Ali. Yeah. Enter. Okay, so mirror na lang natin. Then dito, then click natin ulit yung auto para horizontal, vertical lang takbo din. Enter. Okay, so trim na tayo.
Yan. Delete muna natin yung link niya. Tapos trim. Trim. Yan. Oops. Enter. Trim. Enter. Interpolate. Yan, din yung yan. Then, yan. Yan. And then, delete tong. Delete. Delete or erase. Erase yan. Okay. So, next is array. Array polar. Yan. Then, select object. Yan. Tapos, enter. Then, tinatanong center point. So, dito. Piliin natin yung center dito. And then, yung susunod na gagawin is itong items. Okay. Click natin yung items. Sundan yung mouse. Items. Then, assuming 12. 12 ang ilagay. Masyadong hiwa-hiwalay. So, items ulit. 13. Yan. So, okay na. So, enter ulit. Then, after that, itrim na natin. Trim. Yan. Trim. Trim. Oops. Enter. Enter. Double enter pala. And, pag na-trim na, escape. Escape or enter. Then, next is, region. Or, pwede natin gamitin tong tools dito. Sa taas. So, pwede natin gawin mo natin yung region. Type natin ang region. Enter. Select object. Okay, ito na. Oops, bakit ganun? Region. There, select object. Enter. Then extrude or press pull. Extrude or press pull. Extrude muna. Then enter. Enter yung value ng height. So click na lang natin dito. Try natin ang 10. Okay. Ayan. Yan yung gear natin. Or, pwede rin kayong gumamit ng press and pull. So, control Z muna natin. Ayan. Ayan. So, pwede natin gamitin itong press and pull. Okay. Hanapin natin yung object. Click natin dito sa hanggang sa mag-highlight to. Click natin yan. So, tinatanong dyan is height. Height ng object ng gear. So, ilagay natin 12 or 10. Enter. Okay. So, ayan. Okay na. Oops. Medyo nagkahang yung PC ko. Ingan natin. Ayan. Okay na. I-rotate natin, rotate, para makita natin ang gusto.
Then, lagyan natin ng butas. Butas para sa shaft. So, drawing ulit tayo ng circle. See? Piliin natin yung gitna ng circle lang nasa taas. Hanap ang radius, so lagay natin ng 5. Yan. Then, gamitin ulit natin yung press pull. Yan. Then, lagay natin ng 12. Mas mahaba kaysa yung height ng gear. There. Okay. So, yan. Nag-automatic na na. Ayan. Meron na. So, next is subtract natin. Enter. And enter. Yeah. Okay. Ayan. Okay na. Na-convert na natin from 2D to 3D gamit ang sample na gear. Okay, so kung may katanungan kayo or kung gusto kayong paggawa na gamit kong tutorial, mag-comment lang sa iba. Okay, so ayan. Salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Then ulit, huwag kakalimutang mag-subscribe sa aking channel.